Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Isagani. Taong 1965, Buruanga, Aklan. Noong mga panahong ito, nakatira sa paanan ng bundok ang pamilya ni Isagani. Magtatatlong kilometro lang ang layo nito sa baryo, kaya naman pinagtsatsagaan ng mga anak niya ang pumasok sa paaralan araw-araw. Hindi naman niya yun alintana, gawa ng bukod sa kabisado na niya ang lugar. Kilala na niya kung sino ang mga taong madalas napapadaan doon. Kaibigan din niya ang mga nakatira sa malapit, kaya panatag siya para sa kaligtasan ng mga anak niya. Di man nakatungtong ng paaralan, naniniwala siya na sa pamamagitan nito, mabibigyan niya ng maayos na kinabukasan ang mga susunod pa nilang henerasyon. Sa paglipas ng mga buwan at taon, naging maayos naman ang trabaho ng kanilang buhay. Noong una, nasusubaybayan pa niya ang mga anak niya, pero sa katagalan, unti-unti na rin siyang nakampante hanggang sa hindi niya na yun gaanong napapansin. Tiwala siya na kapag umalis ang mga ito sa bahay nila, diretso ito ng paaralan. Awa naman ng Diyos, walang bumisitang guro sa kanila para ireklamo ang mga anak nila. Ayon kay Isagani, sapat na itong patunay na hindi ito bulakbol at nag-aaral ito ng maayos. Subalit, ilang buwan bago sumapit ang pagtatapos ng panganay niyang anak sa elementarya, merong nangyaring hindi inaasahan. Ayon sa kanya, panahon noon ng kapasan ng bigla na lamang itong hindi nakauwi. Nataon din noong ginabi siya sa trabaho, kaya pasado 8:00 na nang malaman niya ang tungkol dito. Kaya naman sa takot niya, hindi na siya nag-atubiling bumaba ng baryo para hanapin ito. May mga alam siyang lugar kung saan pwede niya itong hanapin. Dahil sa lahat ng kanyang anak, ang panganay niya na babae ang bukas sa lahat ng mga ginagawa nito. Yun din ang pinakamalapit sa kanya, kaya nang malaman niya ang balitang yon, abot langit ang naging pag-aalala niya. Habang binabagtas niya ang daan, walang tigil siya sa pagdarasal na sana'y nasa mabuti itong kalagayan. Ang kaso lang, sa loob ng ilang oras niyang paghahanap, hindi niya pa ito nakita. At ang mas nakakalungkot pa, walang kahit isa sa mga napagtanungan niya ang nakapagsabi sa lugar na huli nitong pinuntahan. Ultimo mga kaibigan nito, nagmaang-maangan sa kinaroroonan ng kanyang anak. Kaya sa galit niya, minarapat niyang umalis na lang para hindi na siya makapagsalita ng mga bagay na ikakagalit ng mga nakausap niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalabas na siya ng baryo, dali-dali siyang pumunta sa mga kabahayang madaraanan niya. Malapit kasi ang mga taong yun sa kanya at alam niya anumang oras tutulungan siya nito kapag humingi siya rito ng pabor. Pagdating niya sa unang bahay, agad siyang pinagbuksan ng pinto. Pagbungad sa kanya ng padre de pamilya, gulat na gulat itong nagtanong ukol sa ginagawa niya roon ng 10 oras. Nang marinig naman ni Isagani ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na sumagot dito ng, "Nawawala ang anak ko. Pako, baka nakita mo siyang dumaan dito kanina. May napansin ka ba?" Nang marinig naman yon ng lalaki, umiling lang naman ito, indikasyon na wala yung nakitang dumaang bata. Kaya nang maunawaan ito ni Isagani, hindi na siya tumagal sa bahay nito. Dali-dali na siya noong naglakad hanggang sa makarating siya sa ikalawang tahanan. Yun nga lang, kagaya ng sinabi ni Paco, wala rin yung nasilayan. At sa 6 na bahay na kanyang binisita, walang nakapagturo sa kinaroroonan ng anak niya. Bagaman nangako ang mga ito na tutulong sa paghahanap, hindi yun sapat para maibsan ang sakit at pag-aalala na kasalukuyan niyang nararamdaman. Hindi naglaon, nang wala na siyang mapuntahan, pinili na lamang niyang umuwi sa kanila. Nang hihina man ang katawan buhat sa dalang kabiguan, hindi niya ito ipinakita sa kanyang asawa.
Alam niya kasi na kapag nanghina siya, manghihina rin ang kanilang pamilya. At para makapag-isip ng maayos, kailangan niyang mapanatili ang pag-asa at kabuuan ng kanyang loob. Pagsapit ng sumunod na araw, maaga pang bumisita ang 6 na lalaking nakatira malapit sa bahay nila. Bawat isa sa mga ito, ganadong tumulong upang makita nila ng mas mabilis ang bata. Pagsilay naman dito ni Isagani, taus-puso siyang nagpasalamat sa ipinapakitang tulong at suporta ng mga ito sa kanila. Hindi nagtagal, dala ng pagmamadali, agad nilang tinahak ang daan patungong baryo. At kagaya ng ginawa niya noong nagdaang gabi, muli silang nagtanong-tanong hanggang sa may nakapagsabi sa kanila ukol sa mga taong huling nakasama ng kanyang anak. Ayon sa mga ito, namataan nila yung naglalaro sa plaza malapit sa palayan magbabandang 4:00 ng hapon. Masayang-masaya ang mga ito, kaya hindi sila rito naghinala ng kung ano. Dagdag pa ng saksi na pagkatapos nitong maglaro, may narinig sila roong mga sigaw bago tumahimik ang hiyaw ng mga kabataan. Pagdungaw nila rito, wala naman silang nakita maliban sa mga kalalakihang naglalakad, bitbit ang mga sakong tila bang may laman ng kung anong mabigat. Paglayo ng mga ito, tsaka pa lamang lumabas sa mga nagsisitaasang talahib yung mga batang nakaligtas. Bawat isa umiiyak at halos hindi makausap. Maya-maya pa, dumating ang mga kakilala ng mga ito, kaya hindi na nila yon pinagkaabalahang lapitan. Akala kasi nila walang nasaktan, ngunit ang hindi nila alam meron na palang nawawala. Matapos naman yung marinig ni Isagani, dali-dali nilang pinuntahan ang plaza kung saan ito huling nakita. Pagdating nila sa lugar, wala naman silang napansing kakaiba, maliban sa mga marka na nangyari noong nagdaang araw. Nalanghap din niya ang amoy ng kanyang anak, kaya nakasisiguro siya na nagsasabi ng totoo ang mga napagtanungan nila. Dahil dito, kung kaya't di na sila nag-alangan na ito ay hanapin. Kumpiyansa siya noong makikita niya ito, dahil na rin sa tinatago niyang abilidad. Kung hindi niyo kasi na itatanong pinuno, may dugo ng mambabarang at aswang itong si Isagani. Eksperto rin ito pagdating sa gaway, at may kakayahan din itong manghula ng hinaharap ng isang tao. Ngunit sa kabila ng ganoong abilidad, pinili niyang maging ordinaryo, alang-alang sa kanyang mga anak. Dagdag pa niya na, ang mga taong nakatira malapit sa bahay nila ay parte rin ng uri na kinabibilangan niya. Nung umalis sila sa kanilang angkan, ang mga ito ang nagsakripisyo para lamang may makasama siya. At magmula noong nagkaroon siya ng supling, pinili na rin ng mga itong mamuhay ng normal kagaya niya. Ilang dekada rin nila itong itinago bago nila yung tuluyang magamit. Bagaman labag ito sa kanyang loob, wala siyang magagawa dahil sa mga sandaling yon, buhay ng kanyang anak ang nakataya. At sa loob ng halos 1 linggong paghahanap, kung saan-saan na sila dinala ng amoy na matagal na nilang sinusundan. Habang tumatagal may nabubuong pag-asa sa kanyang kalooban, pero nang marating nila ang pinakadulo nito, bumungad sa kanila ang isang nakakalungkot na katotohanan. Sa isang liblib na parte ng kawayanan, nakita niya ang kanyang anak na nakasabit habang may tali sa leeg. Putol na rin ang mga daliri nito at tila bang pinahirapan lang yon bago iwan doon. Wala naman silang nakitang senyales na nagamit ang bata, kaya hindi naging malinaw para sa kanya ang motibo ng pagkapaslang nito. Gayunpaman, ano't anuman ang rason, malakas ang kanyang kutob na meron itong kinalaman sa kanilang pamilya at lahing pinagmulan. Pagkakuha nila ng labi, agad nila itong binalot ng kumot bago ilagay sa isang malaking sako. Maingat ang pagbitbit nila rito hanggang sa makabalik na sila sa kanilang tahanan. At nang maipasok na nila ito sa loob ng kabaong, dito pa lamang dahan-dahang bumuhos ang kanilang mga emosyon.
Pagsapit ng gabi ng lamay, inabisuhan niya ang 6 niyang kasama na walang papapasukin sa kanilang bahay. Dahil kasi sa mga nangyari, hindi niya maipagkakaila na naging makitid ang utak niya. Agad naman yung sinang-ayunan ng 6, kaya sa 9 na araw na pagdadalamhati, silang magkakamag-anak lang ang nakakita sa labi ng kanyang anak. At sa pagsapit ng araw ng libing, lahat ay nagluluksa habang inihahatid ang labi nito sa huli nitong hantungan. Matapos niya yung ihimlay, bumalik sila sa kanilang tahanan na para bang hindi na nila kilala ang kanilang mga sarili. Bawat isa kumikilos ng wala sa malay, indikasyon na patuloy pa rin nilang pinaghihinagpisan ang nangyari sa panganay niyang anak. Lumipas ang mga araw, hindi pa rin nawawala ang kirot buhat sa mga nangyari. Nagpatuloy din ang ganoong dagok sa kanilang pamilya dahil kahit anong gawin nila, wala talaga silang makitang bakas na maaaring makapagtuturo sa mga salarin ukol sa pagkamatay nito. At habang tumatagal na gano'n ang kanyang nararamdaman, unti-unti na rin siyang binabalot ng kadiliman. Sa sobrang pagmamalabis na muling masilayan ang kanyang anak, nagdesisyon siya na makipagkasundo sa demonyo. At ang naging kasunduan nila ay ang kanyang kaluluwa kapalit ng muling pagkabuhay ng anak niya. May kaakibat din yung parusa dahil labag sa kanilang uri ang ganoong ritual habang tangan pa nila ang dugo ng kanilang angkan. Subalit sa kabila nito, pawang hindi yun alintana ni Isagani. Sa punto kasing yun, lahat gusto niyang isakripisyo, makita lamang sa ikalawang pagkakataon ang maamong muka ng pinakamamahal niyang anak. Habang lumilipas kasi ang araw na wala ito, para na rin siya noong masisiraan ng ulo. At kahit gustuhin man niyang sumunod, sadyang mas mataas ang kanyang pagmamalabis na mapagbayad ang sinumang may gawa nito. Matapos ang kasunduan, agad namang nawala sa sarili ang kanyang asawa. At mula noon, nagpagala-gala na ito sa kagubatan bilang isang mabangis na nilalang. Yon ang parusa ng demonyo sa kanya, na malugod naman niyang tinanggap. Masakit man na makita ang ganoong tagpo, na natiling mas mataas ang pagmamahal niya sa kanyang anak. Hindi siya nang hinayang sa kanyang asawa, dahil sa isip-isip niya, kaya naman niya itong makalimutan kung gugustuhin niya. Pero yung anak niya, habang buhay niyang magiging pasanin ang pagsisisi, dulot ng pagkawala nito. Bagay na naging daan para mas mapadali sa kanya na tanggapin ang kanilang kasunduan. Pagtama ng liwanag ng buwan sa kalupaan, agad niyang ginawa ang ritual. Mula sa kanilang bakuran, gumawa siya ng mga simbolo na dali-dali naman niyang nilalapatan ng mga kandilang may siga ang bawat pundasyon nito. At sa bawat paghukay niya sa lupa, sinasabayan niya ito ng mga dasal gamit ang mga diyalektong hindi pa alam ng tao. Matapos niya yung may isa katuparan, dito na dahan-dahang nag-iba ang amoy ng simoy ng hangin. At sa isang iglap, naging maligalig na ang buong paligid hanggang sa muling umaho na sa mga simbolong yon ang diablong pinagbentahan niya ng kanyang kaluluwa. Paglitaw nito sa mundo, kalong-kalong na nito ang katawan ng anak niyang hubot-hubad. Para itong isang maliit na sanggol na maamong nagpapahinga sa bisig ng magulang niya. Pagsilay naman niya sa anak niya, abot langit ang naramdaman niyang tuwa. Lahat ng lungkot at pag-aalala niya ay napawi at halos hindi na rin niya naisip ang bigat ng sakripisyo para lamang maibalik ang buhay nito. Bago rin yun pakawala ng dyablo, mariin itong inihabilin ang mga bagay na dapat at hindi niya dapat gawin. Pagkasundo nilang dalawa, tsaka pa lamang nito kinuha ang esensya ng kanyang kaluluwa. Magmula sa araw na ito, Isagani, hindi ka na makakaramdam ng sakit mula sa mga sugat na iyong matatamo. At hanggat buhay ang mga anak mo, mananatili ka sa mundong ito para magabayan mo sila.
ituring mo itong awa ko bilang iyong Panginoon. Wika ng dyablo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dahan-dahan naman itong bumalik sa kalaliman ng lupa. At sa isang kisap mata, binalot ng nakakabinging katahimikan ang buong paligid. Maya-maya pa, dito na nagkamalay ang anak niya. Pagsilay nito sa kanya, agad niya itong inabutan ng kumot para maisaplot ito. Matapos nun, yumakap ito sa kanya na parabang walang pinagbago. Iyak yun ang iyak habang inilalahad ang bukod tangi nitong karanasan. Ayon sa kanyang anak, na nagmula noong nawalan siya ng malay, napadpad siya sa isang napakalawak na kapatagan. Punong-puno ito ng maliliit na damo, tapos kapag sumasapit ang gabi, binabalot yon ng napakaraming alitap-tap na siyang nagsisilbi nitong liwanag. Ang kaso lang, kahit gaano kaganda ang lugar na yon, wala itong mahagilap na tao roon. At sa abot ng kanyang pagkakatanda, parang taon din siyang namalagi sa lugar. Inakala rin nitong hindi na siya roon makakalabas hanggang sa dumating ang araw na may kung anong puwersa ang humugot sa kanya para maibalik siya sa mundo na minsan niyang kinagalawan. Nang marinig naman ito ni Isagani, dito niya napagtanto na yun nga ang totoo niyang anak. Nakakapanlumo man ang naging sakripisyo para mabawi ito, kahit papaano'y taus-puso pa rin siyang nagpapasalamat. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng bahay, dito sila nagkausap ukol sa totoo ritong nangyari. Ayon sa kanyang anak, na nung hapong yon, kasakasama niya ang mga kamag-aral niya. Naglalaro sila hanggang sa biglang dumating yung mga kapatid nung kaklase nitong nakaaway niya 1 linggo na ang nakakaraan. Paglapit nito, dali-dali siya nitong kinaladkad hanggang sa makapasok sila sa damuhan. At mula roon, tinalian nito ang kanyang mga kamay at paa, tsaka siya nito isinilid sa sako. Kabilin-bilinan nito sa mga kamag-aral niyang nakakita na huwag magsusumbong dahil sa sandaling ginawa nila ito, sila naman ang susunod. Matapos nun, nagsimula na ang pagdala nito sa kanya sa lugar na hindi niya alam kung nasaan. Bago rin mawala ang kanyang malay, katakot-takot na pahirap ang kanyang pinagdaanan hanggang sa malagutan na siya ng hininga. Nang marinig naman yun ni Isagani, nakaramdam siya ng matinding takot. Halos isumpa niya ang mga taong yon dahil pakiramdam niya ininsulto siya ng mga ito. Nung nasa kasagsagan kasi sila ng paghahanap, may pagkakataong tumutulong pa ito sa kanila. Di naman sila naghinala rito, gawa ng malinis ang presensyang dinadala nito. Nang maunawaan niya ang tungkol dito, iisang bagay lang ang naisip niya at yun ay walang iba kundi maaaring nagtatangan ang mga ito ng mutya. Anumang uri ng mutya ang kanilang dinadala, nakakasiguro siyang isa sa mga abilidad nito ay ang pagtago ng bakas ng presensya nila na may kaugnayan sa kanilang mga masasamang gawa. Dahil dito, dali-dali niyang ipinatawag ang kanyang mga kasama kahit 10 oras na ng gabi. Hindi naglaon, nang marinig na ng mga ito ang bulong niya sa hangin, bigla na lamang nilang naramdaman ang mga yapak nito sa labas ng kanilang tahanan. Ano ang kailangan niyo, Manoy Isagani? Pagpasensyahan niyo na kung hindi kami kaagad nakarating. Marami lang kasi kaming pinagkakaabalahan. Wika ng pinakamatanda sa 6. Nang marinig niya ang sinabi nito, di naman niya yun kaagad na pinansin. At sa halip na pagtuunan nito ng atensyon, agad niyang inilahad ang tungkol sa masayang pagbalik ng kanyang anak. Pagsilay naman dito ng mga kasamahan niya, abot langit ang naramdaman nilang pagkagulat. Bawat isa sa kanila halos hindi makapaniwala sa ginawa niyang pakikipagkasundo sa demonyo. Matapos naman niya yung maipasilay, kinausap niya ang mga ito ukol sa kanyang asawa para naman kahit papaano meron itong ideya. Gumagala sa mga kalapit gubat ang asawa ko ngayon. Kahit importante ang pakay niyo sa lugar,
mas mainam na wag na muna kayo ritong pumunta. Hayaan niyo siya roon ng ilang buwan para makabagay siya. At kapag naayos na natin ang sitwasyon, tsaka na natin siya bibisitahin. Hindi tungkol sa kanya kung bakit ko kayo ipinatawag. Bagkus ay tungkol ito sa mga taong pumatay sa anak ko. Puntahan niyo sila sa baryo. Pag-aralan niyo ang kanilang mga kilos. At kapag nagkaroon kayo ng pagkakataon, dukutin ninyo. Hindi mahalaga kung ilan na makuha ninyo sa kanila. Ang importante, matadala niyo rito ang kamag-aral ng anak ko at ang mga kapatid nitong lalaki. Wika niya. Nang marinig naman yun ng anim, wala namang tumutol kahit isa. Pagsang-ayon ng mga ito, mabilis naman yung naglakad hanggang sa maglaho na ito sa kanilang mga paningin. Maya-maya pa, nang maging payapa na ang lugar nila, doon pa lamang siya nagdesisyon na magpahinga. Halos 6 na araw din nilang minanmana ng pamilya hanggang sa nalaman na nila ang mga ginagawa nito sa araw-araw. Doon na rin sila nagkaroon ng pagkakataon para kumilos, kaya nang matsyempohan na nila ang mga ito, walang pag-aatubili nila yung dinukot. At para walang makapansin sa kanilang ginawa, dinala muna yon ng kanyang mga kasamahan sa isang liblib na lugar. 2 araw din sila roong namalagi bago nila nakumpleto ang utos ni Isagani. At nang malikom na nila ang lahat ng sangkot, muli silang bumalik sa pamamahay nito bit-bit ang mga taong yon. Sa kasagsagan ng pag-usad ng grupo, walang awa nila yung sinaktan at ginutom. Nang marating naman nila ang bahay, malugod nila yung iprenesenta na parabang isang uri ng regalo. Pagsilay naman niya sa mga ito, abot langit ang naging tuwa niya habang nagwiwika sa kanyang mga kasama ng, Maraming salamat sa inyong katapatan, aking mga kapatid. Huwag kayong mag-alala dahil ang mga ito ay babaunin ko hanggang sa aking kamatayan. Halina kayo, marami pa tayong gagawin. Pagkasambit niya nito, agad naman silang umalis. Bagaman kalaliman na ng gabi, walang pag-aatubili silang naglakad patungo sa bukana ng gubat. At nang marating na nila ang lugar na yon, nakita niya ang kanyang asawa na nanlilisik ang mga mata habang nakatayo sa pinakagitnang bahagi ng daan papaloob nito. Habang nasa ganun itong estado, kapansin-pansin ang pag-angil nito. Malayo na rin yun sa dati nitong wangis, kaya naman ang mga kasamahan niya, medyo nakadistansya na. Nang mapansin naman ito ni Isagani, agad siyang naglakad papalapit, bit-bit ang katawan ng lalaking kinuha niya sa sako. Ang pinakamatanda sa mga itong naisip niyang ialay dahil sa lahat ng sangkot sa pagkamatay ng kanyang anak, yon ang may pinakamalaking ambag. Pagharap nilang dalawa, agad niyang ibinato malapit dito ang katawan ng lalaki. Makailang beses pa yung nagmakaawa pero di man lang niya yon tiningnan ni dininig. Para sa kanya, mortal ang kasalanang nagawa nito kaya hindi niya yon kayang patawarin. Dahil dito, kung kaya't walang nagawa ang lalaking yon kundi ang umiyak habang patuloy na iniaabot ang kamay nito. Pagsilay naman ng asawa niya sa biktima, bigla niya yung inapakan hanggang sa bumaon sa katawan nito ang matatalas nitong kuko sa paa. Hindi pa yun nakontento. Tinadyak-tadyakan pa nito ang biktima hanggang sa mapasukan na ito ng malapot na dugo. Namumutawi na rin ang mga mata nito, indikasyon na parang nawawalan na yon ng ulirat. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na ring umunat ang mga paa nito hanggang sa nagsimula na itong mangisay. Wala na rin yun sa kanyang sarili kahit makailang beses pa itong tinawag ni Isagani. Pagbaba ng kamay nito, dito na hinugot ng asawa niya ang puso nito bago yun kumaripas ng takbo papalayo. Matapos ang pangyayari, tsaka pa lamang sila pumasok sa loob ng gubat. Nang marating nila ang pinakapuso nito, itinali nila ang mga biktima sa isang malaking puno upang ipapatay sa asawa niya sa mga susunod na araw. At nang magawa na nila ito, dito na sila nagdesisyon na umuwi. Mag-iilang araw din silang nanahimik
hanggang sa bumisita sa bahay niya ang pamilya ng mga binatilyong nawawala. Galit na galit ang ama nito na sumugod na kahit wala yung ebidensya, parang siya na talaga ang pinagbibintangan nito. Pagpasok nito sa bahay nila, agad nitong pinabuwal ang mga upuan sa labas habang walang habas siyang pinagmumumura. Kaya naman nang marinig ito ni Isagani, hindi na rin siya nagdalawang isip na kaharapin ito. Pagpang-abot naman ng kanilang paningin, may galit niyang tinanong ito ng, "Ano ang dahilan ng pagkawala mo? Alam mo ba ang iyong ginagawa? Batid mo ba ang magiging kahihinat na ng lahat ng yan?" Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, dito na ito mas lalong nagwala. Paulit-ulit siya nitong pinagdududuro habang walang patid na sinisigawan. Dagdag pa nito na ang katulad niyang mamamatay tao ay hindi na dapat magtagal pa sa mundo. Mariin din itong inilahad na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para lamang mapagbayad siya. Dahil sa sinabi nito, sa halip na magmaang-maangan pa si Isagani, minabuti niyang maging totoo sa harapan ng lalaki. Kaya sa muling pagpang-abot ng kanilang paningin, dito niya na yun seryosong tinanong ng, "Ngayon, ano ang pakiramdam ng mawalan? Bakit ka nagagalit at nalulungkot? Ganyan din ang naranasan ko noong nawala sa akin ang anak ko dahil sa kagagawa ng mga anak mo. At ngayon nakaganti na ako sa inyo. Amanos na tayo. Nakadepende na lamang sa iyo kung ano pa ang gusto mong magiging kahihinat na nito." "Demonyo ka, Isagani. Wala kang kasing sama. Ibalik mo ang mga anak ko. Dahil kung hindi, magkakaubusan tayo. Itaga mo yan sa bato. Sapagkat hindi ako matatahimik hanggat hindi ko sila na ipaghihiganti sa inyo." Gigil na sagot nito sa kanya. Matapos nun, dumura ito sa bakuran ng bahay niya bago umalis. Nang masipat naman yun ni Isagani, dito na siya nagdesisyong papatayin niya ito. Wala siyang pakialam sa kung ano man ang magiging kahantungan ng kanyang gagawin dahil sa nakagawa na ito ng mortal na kasalanan. Hindi nagtagal, nang mawala na yon sa kanyang paningin, agad niyang tinawag ang 6 niyang kasamahan. Pinag-usapan nila ang plano kung papaano mabibitag ang ama nung pinatay nila na hindi natutunugan ng iba. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang binabalak, may iilan sa mga ito ang hindi maiwasang umalma. "Manoy, Isagani, mataas ang impluwensya ng taong pinagbabalakan ninyo. Kung hindi natin sila gagalawin, posibleng matakasan pa natin ang problemang ito. Pero kapag ginalaw mo sila, malalaman nila na tayo nga ang may sala sa pagkamatay ng mga anak nila. Hindi ho natin alam kung anong pamilyang pwedeng tumulong sa mga mauulila. At wala ho tayong ideya sa mga nilalang na pwede nating makaharap." Wika ng isa sa mga ito. Nang marinig naman yun ni Isagani, matapang siyang sumagot dito ng, "Subukan lang nila para magkaalaman. Alam ko, mapanganib ang ganitong kilos. Pero lahat may pagkakataon para sa mga bagay. At ang pagkakataong ito, hindi po pwedeng mapalagpas. Ininsulto nila ang ating lahi, kaya magbabayad sila ng malaki." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dito na nagtapos ang kanilang usapan. Kinagabihan, pagtalikod ng araw sa kalupaan, katakot-takot na paghahanda ang kanyang ginawa. Bago siya lumulo ng bertud, muli siyang nakipag-usap sa diablong kanyang sinasamba na bigyan pa siya lalo ng karagdagang kapangyarihan. Nang marinig nito ang kanyang pagtawag, agad naman yung tumugon at sa isang iglap, naramdaman niya ang hindi masukat na puwersa na biglang bumalot sa kanyang buong katawan. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na makipag-isa sa bertud niya. At nang may katuparan na niya ito, mabilis niyang nilisan ang bahay niya para puntahan ang bahay ng kanilang kalaban. Pagdaan niya sa bahay ng kanyang mga kasama, dali-dali naman yung sumunod habang nagpapalit ng anyo. At sa isang iglap,
Bumungad sa kanyang likuran ang mga kasamahan niyang nasa kaanyuan na ng mga aswang. Mababangis ang itsura ng mga ito at sa kanilang estado mukhang hindi yon magpapahuli ng buhay. Nang masipat naman niya ang mga ito, napangiti lang naman siya kasabay ng mabilis niyang pagtakbo. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nila ang bahay ng pamilyang pakay nila. Pagsilay naman nila rito, agad nilang napansin ng mga tao nitong nagbabantay sa labas. Armado yon ng mga armas pero hindi man lang sila kinilabutan. Matapos naman niya yung masilayan, kampante siyang naglakad papalapit habang umiihip ng usal sa hangin. At nang magawa na niya ito, malaya niyang nalapitan ang mga taong yon. Bilang nasa ilalim na ito ng kanyang engkantasyon, ito na mismong nagkusang tumulong sa kanya na makapasok sa loob ng bahay. Pagbukas nito ng pinto, dali-dali siyang tumuloy sa loob para puntahan ang pamilyang nagbanta sa kanila. Bawat kwarto marahan niyang binuksan hanggang sa makita niya ang mga hinahanap niya. At pagsilay niya sa mga ito, agad niya yung binulabog sa pamamagitan ng malakas na pagsigaw. Nang magimbal na ang pamilya, tsaka pa lamang niya ito pinadukot sa kanyang mga kasama. Kagaya ng mga anak nito, dinala nila yon sa gubat para ipakain sa kanyang asawa. Magmula noon pinuno, nakahiligan na ni Isagani na ipakain dito ang mga nakakaaway niya. Naging parte na rin yon ng kanyang tradisyon upang maipakita ang kanyang pagmamahal sa asawang naging rebuelta ng pakikipagkasundo niya sa demonyo. At dahil sa kanyang ginawa, kaya siya binansagang si Isagani, ang pinakadelikadong miyembro ng angkan.